Yo! What's up mga boss? Oops, okay ba tong camera? I hope gumagana pa tong camera. Kasi nga nabasa ito kahapon eh. Sabi yung ulan kahapon mga boss. So I hope na gumagana pa tong mic at saka yung camera. Breezy guys, breezy. Si Ervin. Si Ervin, nakita ko. Shoutout Ervin. Mga boss is punta muna tayo sa isang computer shop. May nabili ako na na card reader. Yung card reader mga boss, napaka-importante para sa akin as a YouTuber. Kasi nga, paano ko ita-transfer yung galing dito sa GoPro ko papunta sa computer, diba? Pero na lang kung gagamit ka ng wire, direct mo. Pero ang ginagawa ko kasi mga boss is gumagamit ako ng card reader. So, tinatanggal yung SD card at nililipat sa sa computer. So nasira siya, hindi na nagre-read. Ewan ko, baka bibili ako ng ulit ng bago. So tara samahan niyo ako mga boss. Yun yung natin, agenda natin ngayong araw mga boss. I hope na open pa sila ngayon. Anong oras na ba? Ala, 5:20 na. Traffic pa, traffic. Tara. So let's go. I hope na open pa. Kung wala, wala tayong daily vlogs. Nga pala yung daily vlogs natin is pangalawang upload ko na. So hopefully, hindi sana tayo makatigil. Kaya yun, upload tayo. Palitan natin yung natin card reader para magamit natin. Sana makahabol tayo. Sana makahabol. Hindi ka lang sumisingit, Bisaya. Naku, medyo malayo-layo pa yun ba? Maka-close na sila. Hindi na tayo makahabol nito. Dali. Pasok na. Ito, singit. Sa unahan, 20 seconds. 20 seconds sa unahan. Kaya ba? Ayan. Seven, 6, 5. Yate, dito na naman. Oh, naku Lord. 1:30 pa mga boss. Ay, naku. Doon pa, ang dami pang traffic light mga bus. Sana maaga akong malis kanina. Akala ko si ulan eh. A few moments later. Go. Huli tayo nito mga boss. Holy shit. Yeah, red na naman. Sayang, hindi tayo nakaabot. Pero may technique dyan. Dito tayo dadaan sa bila. Kasi nga, traffic. Yan, traffic light. Dito tayo dadaan. Ganda ng sasakyan, no? Sports car na sports car. Oh my God! Ganda? Gila.
Ayan, di ba? Lusot tayo. So, marami na tayo mga boss. I hope na open pa sila ngayon. Traffic na naman. Holy shit. Ito yung kanina eh. Ano naman tao? Galing ni kuya. Oops. Maraming card reader. Naka-close na. Saan ganda? Dito yun. Oh, ay, closed na po. Check. Oh no. Close na pala mga boss. Holy shit. Ay, close na po. Check. Oh no. Close na pala mga boss. A few moments later. Ayo. Dam, may card reader. Card reader? Card reader? Wala mo yan, sir? Wala mo. Katong... Sige, sige. Wala mo. Katong... Sige, sige. Shit. Dada sila mga boss. 2,000 years later. Parang nawala yung ano ko. Nawala yung gana mag-vlog. Hindi nakabili si Bisaya. Kulog. Try natin sa mga cellphone. Baka mayroon, di ba? Kaya dito kaya sa trade center. Sige, try natin mga boss. Dito, mukhang dito yun eh. Sige, try natin dito. Opo muna mga boss. Few inches later. Sa bambusin. Sa mga cellphone yan mga boss. So nagtataka kayo anong itsura ng card reader, pero sa hindi nakakaalam, ito yung mga boss oh. Ito siya. Dito mo saksak yung SD card tsaka yung iba't ibang klaseng card. Pero ang gamit ko dito is yung SD card yung para sa GoPro. So dalawa na binili ko mga boss kasi mura lang naman, para sure na. So tara, ayun. Sa wakas nakabili din tayo kang hindi pa uulan. Success yung ano natin, mission natin ngayong araw. Kala ko wala na eh. Hirap na din kasi pumunta ng mall eh. Mahal na dun kasi sa mall na. Okay, thank you Bambusel. Shoot! So mga boss, dito ko na lang yan ang video mga boss kasi sobrang haba na. And then thank you so much sa pagsubaybay ng vlog natin. Ang vlog natin ng ngayong araw na to mga boss. So panibagong araw. So success yung ano natin, mission na makahanap ng card reader. Tayo na ako mga boss. So dito ko na lang yung video mga boss. So always mga boss ano tawag dyan, always remember mga boss it's safe and peace out. Peace out. Like it's a motherfucking Sunday and you cruising down Crenshaw in a motherfucking 6-4.